doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Apronel, sorry ah. Ayan. Ayan, Ayan, nilalamok na ako Apronel. dito. Ayan, Ali, mega ali shoutout. kigil kasi mag-bye ko. Ayan, ikaw muna Apronel. Mag-shoutout ka muna Apronel na magdikit Ayan, ko. mega shoutout sa inyong lahat. Parang narinig ko si Walwal. Kumusta na yung banana mo? Hindi na ba ikaw? Hindi na. Hindi Ay, na siya nilagas. wow! Since nung Hindi, ay pala, Apronel, nablagasan siya ng isang araw. Ang ginawa ko, dinagdag ko ulit. Pero okay na. Hindi ngayon, na siya okay na. nalagasan. Okay na. Oo. Congratulations. Walwal, ayan, Walwal Prince, Mantamad, at saka kay, Mrs. ni Walt B, mega shoutout. Dumalag, mega shoutout. At kay Oh. Olay, ayan, ang napakagaling kumanta at napakagandang kababayan natin. Ayan, mega shoutout Concert din. queen. Concert queen ni Apon Concert Juliet tsaka ni... oo, pinaakyat nila ako nung nakay Apong Julie. Naiya akong Oh. umakyat kasi ang galing nila. Ay, nandun ako. Nandun ako, Apo. Kaya Diba? nga sabi Nandun ako ko nga dun. sa pinakyat mo ako, ano na lang tayo, yung parang bantay. Pero Oo, siyempre, para sabi ko, bilog na lang tayo sa taas, sabi ko, bilog tapos na lang tayo sa magsasalitaan ka. taas. Kaso Oo. nahiya ako na andun baka pakantahin ako, kaya dito na lang ako sa baba, sabi ko. Oo. Ayan, 367. Si Dumalag, Hunter. Ayan. Dumalag na, Ano bigay siya? ko na eh. Wait lang check ko Okay, dumalag. sige, Apo Renel. Ayan, malago, Renel. Sabi ni Juan Tamad. Akali mo may Juan Tamad. Ito, Apong Renel. Ayan, nagbihis pa ako, ang lakas mo sa akin. Sabi mong akyat ka, umakyat ako kahit nakahiga ako. Wow. Ang lakas O, mo. diba? Apong Juan, kasikan mo yata ang Apo Renel. Sana all, masikan. Hindi mo naman kasi ako niyayaya Apong Edward na akyat ka, o di. Adi! Sabi ko nga kanina, kung gusto niyo umakyat, baba ko po yung hagdan. Sabi ko, walang problema Apo Renel. Alam mo naman ako, lagi, kahit sino naman pwede ding umakyat. Walang Wait problema, lang. umakyat kayo. Tignan natin si Dumalag. Oh, meron na siyang dinagdagan ko na 368 tapos tamsak natin yung si birthday boy. Si birthday Walwal, birthday niya mamaya. Mega shoutout, birthday boy talaga. Kailan ba siya mag-birthday tomorrow? Ngayon, alas 12 ng gabi dito. 2 hours na lang. 2 hours. Happy birthday sa'yo. Ayan, kantahan ka na yung Apong Edward ng happy birthday. Wait lang, tignan ko wait lang. Tatahimik lang ako. Oh, sige. Next ko muna siya. Si Damulag, sa Damulag. Dumalag. Wait, mag-mute lang ako kasi mahingay yung nagtatamsa. Wah, sige, Apo Rinel. Wah, sige po. Asan si Dumulag? Okay, pin ko muna si si Dumalag. Walwal, babang mo lang yung bahay mo dyan na yung premiere mo. Tatamsak nila, okay? Kung gusto mo umakyat, akyat ka dito para i-celebrate yung birthday mo. Abong Edward, paki-pin mo nga si Dumalag. Damulag. Okay na, nakapin na po. Please patamsak for last chatter, paring Edward. For last chatter daw. Anong for last chatter? Ibig sabihin magcha-chat. Ibig sabihin ko sino yung pinaka-last. Okay, may preview ba dyan? May preview daw akong... Kailan ba to? Matagal pa to ata, Walwal. $6 a.m. Bukas pa to, 6 a.m. Parang Edward. Okay. 6 a.m. pala, matagal pa to, mamaya. Tulog na ako niyan. Anong oras mong ganyang oras na paano ka? Tulog na ako. Host, pinakyat ko siya baka sa iba umakyat. Apronel, basag mo Baka daw umakyat ka sa iba. Ayan, 371. Pangalan to? Dumalag Hunter.
Apo Renel, nabasa mo? Baka daw umakyat ka sa iba kaya sabi ni Apong Juan. Dan 5 ngayon, kanina 3. So, ayan. Kay Dumalag. Binigyan ko na siya ng 5 ngayon. Nabasa ko nga Apong Edward, baka saan daw ako aakyat. Ako naman kasi Oo daw. kung hindi naman masyadong kantahan ng ano ba yun, parang nagko-concert. Pag niyaya nila ako, umaakyat ako. Ayan. Kung hindi ako busy, ayan. Pero may bisita tayo mamaya si Shane. Akyat. Shane? Mm. Shane? Si Barbara? Shane. Oo, naka na siya, naka 1,000 na po rin. Ewan ko kung nakipag-contact kay alam mo na. Ewan ko, hindi ko lang, parang nanalo yata siya ng banana. Hindi ko alam. Pero na siya, 1,000 na. Nakaano siya, inano ni Apong yung Julie. Alam mo yan? Okay. Yun O, kasi kawawa naman si Shane na pong Ronel kasi tagal na niya hindi nag-live ng buhay ko. Dapat monetize na nga. Yung banana, parang inano. Oo. Alam mo na yon. Ewan ko yung sa Watch Hour. Ewan ko lang sa Watch Hour, ano mangyayari doon. Oo. Pero banana inano ni Apong Julie. Salamat, Idol Renel. Ayan. Welcome, Dumalag. Ayan, baka mali na naman ako. Ayan, baka sabihin, ano ba yun? Yung parating binabanggit ni Apong Edward, Damulag. Tignan ko nga dikit sa'yo to, Apong Edward. May bago ako eh. Sige. Bagong labas. Tignan natin. Kaso mahina yung ano ko. Parang naglalag ako. Wait lang. Mute lang ako. Sige po. Ito, muna ako, magdidikit muna ako. Happy birthday Walwal, sabi ni Dumalag Hunter. Happy birthday, sabi naman ni Juan Tamad. Mga dali lang. Puro saglit lang. Ayun na, atyo na ako. Sige. Mukit na ka, Shane. Shane, diretso na ka. I-click mo yung enter na. Mag-enter na ka. Tagli mo, Shane. Shane, pasok ka na sa... Ayan, ito na pala, Shane. Ayan na. Hello po. Ayan, hello din. Ayan. Ayan, hello. May galap shoutout po sa inyo lahat. Yan si Apo Renel, nandyan. Hello po, Apo Renel. Ayan, magandang gabi sa ating lahat. Ayan. Hello kay Juan Tamad. Hello po. Ayan. Mega shoutout. Sorry, busy ako, nakamute ako. Ayan. Tumatamsa kay Apong Edward. Apong Edward, andyan yung mga po. Ikaw nang Ikit, hindi na ko na lang jacket.
Oo. O sige, huwag na natin patagalin habang nagtitikit kami at ikaw ay kakanta ka na, Shane, kung available na. Okay, pamute na lang ako, kuya. Okay, mute na kami. Yes, shout out sa iyo, ano? Ay Rona ng Tarlac, si Sariling Channel. Ayan. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you, and if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can't remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Well, you came in loving me, and now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. And then for the times when we're apart, well then close your eyes and know the words are coming from my heart. And then if you can't remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for. Good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Yes, that's what friends are for. Thank you po. Ay, nakakabitin naman. Akala ko hindi pa tapos. Ay, tapos na mabilis na matapos. Ayan, Jamila, may kasyara sa'yo, Jamila. Ayan, nandiyan si Jamila. Si ano yan? Si Jolly. May kasyara sa'yo, Jolly. Si John Briley nandiyan. Si John, bukas, abangan namin bukas kakanta ka dito, ni-Apronel, abang ka namin, bukas. Ayun, Diwata ng Hayop, paborito ng meron ng mga jacket. Ayan, si Shane Lin, guys, na binaba ko din yung bahay niya, guys, okay?
Ang code niya dito, Bear Brand pa eh. Noon pa to eh. Pero wala nang Bear Brand ngayon, di na siya Bear Brand. Oo. Ayan. Ano na Shane siya? na na ngayon. Ayaw ni Shane kasi baka magalit sa akin si Shane. Oo. Diba Shane? Lang yun. Okay lang, Wet. Sino ba yung nag-ano sa kanya ng Bear Brand? Ay, tanong mo, apong na sa tanong mo sa kanya, hindi ko alam. Hindi ko kilala. Kilala ni ano. Okay. I get it na. Okay, no need na, ano, oo. Ayun na. Oo, alam na. Oo. At wala na, Shane. Jamela Ali, mega shoutout. Apong Renel, mega shoutout sa'yo, Jamela. Ayan. Kabalen niya yan, kabalen. Okay, si Jolie din, nakagraduate ng 1,000. Ngayon, nag-ano lang siya, WH. Kaya, congrats sa lahat ng mga nakagraduate, guys. Sa ngayon, ayan, lumabas yung mga diwata. Ayan. Oo nga po, Bro, din, salamat yung patamsak mo at saka patikit. Parang diwata. Bagong gawa, no? Actually, ilang days na, ayan, oo. So, minsan kasi Dali pag na lang. nakakita ako, minsan ako-confuse ka kasi pag minsan, nagkakamali ka, na-cross mo yung kung saan ka nakakakyat, kaya minsan ayaw kong dumikit pagka ako. Okay. May umakyat Kailangan. parang yun. Hindi, itong ano sa akin, wala kasing pangalan natin. Lagyan ko ng pangalan para makilala kayo. Wala kasing brand name. Brand Ayan. name, ayan. Yan, okay na. Mm-mm. Okay, baba mo na ako yung ano poster niya. Okay, Shane. Sige, sundan na natin. Yan. Tuloy-tuloy na yan. Apronel, ba kayo? Dumulag. Tapos ka na. O, nabigyan ko muna siya ng 8. Next na natin. Yan na. Hello po, Jamila Ali. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this, no, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown up, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and ever. Well, I guess that was true. Ooh. Dancing in the hood in the middle of the woods of an almost day, where we sang song and all in our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. If you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. I paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of all our lungs. Now we're under the cover, yeah. Fast forward to 18 like we are in the present. Yeah, we are all we need, we're holding each other. I'm taking back to 2002. Hello, John Brian Flores. Dancing in the hood in the middle of the woods of an almost day, where we sang song with all in our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. If you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of all our lungs. On the day we fell in love, ooh, oh. On the day we fell in love, on the day we fell in love. On the day you fell in love. Dancing in the hood in the middle of the woods of an almost day, where we sang song with all in our childhood friends.
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of all our lungs. On the day we fell in love, ooh, ooh, on the day we fell in love, on the day we fell in love, on the day we fell in love, on the day we fell in love. Yeah. Nahulog siya po rin. Oo nga. Apronel. May echo tayo. Jamila, salamat. Question. The one that got away. The one that got away. Sige, try ko hindi ko man kinakanta. Apong Ronel, akit ka ulit Ronel Kung kung hindi ka pa busy. Try ko po Jamila. Mukha kang Yeah. pagod. Ayan. Try ko lang po, Miss Jamila Ali. Hindi po nakakanta to. When we first met, making out of us under Radiohead. And on my 18th birthday, we got matching tattoos. Still the buttons they come and climb to the roof. Talk about a future like we had the flu. Never planned it one day I'd be losing you. In another life, I would be your girl. We keep all your promises, the one that can the world. In another life, I will make you stay. So I have to say you were the one that got away, the one that got away. Johnny Cash never won without another wee big fan. Sometimes even you, I put those records on. Someone said you had your tattoo removed. Saw you downtown, you were singing the blues. It's time to face the no longer amused. In another life, I will be your girl. We keep all your promises, but us against the world. In another life, and I will make you stay. So I don't have to say you were the one that got away, the one that got away, the one, the one, the one that got away. Yeah. Sorry, hindi ko pa siya alam dito eh. In another life, and I would be your girl. We keep all your promises, and us against the world. In another life, and I would make
galing. O, di ba? Bagay na bagay yung boses sa'yo, yung Shane, bagay sa'yo. O, nag-PM naman siya ako. Nag-PM na naman si Big Boy. Pa-support kasi wala. Hindi ako makakasupport niya. Sino May si laban Mike? ata. Singkit Mysteries, mega shoutout sa'yo. Wow, sabi ni, ano yan si Jamila. Kaibigan Annabelle Bix Vlog, nilagasan ka na naman, Ma'am Annabelle. 988 na naman yung bahay mo. Bagay po sa'yo yung boses mo, sabi naman yan. O, di ba? Yan sabi ni Jamila. Galing. Apong Dreamer, ayun si Apong Dreamer. Yan, nandyan siya. Apronel, sige, Apronel, no problem. Kayo mo niya pa. Charge mo Apronel. Dakala. Salamat, Apronel Santos. Ayan. Tumalag Hunter. Maraming salamat din. Tumulag Hunter. Baba mo lang bahay mo ulit, Ma'am Annabelle Mix Vlog. Padagdagan ka. Guys, digitan nyo naman si Annabelle Mix Vlog. Nabawasan na naman siya. 988 na lang ulit. Kulang na lang na ng 12. Digitan nyo naman si Annabelle Mix Vlog, guys. Ay, dumalag. Pakidigitan pasuyo na lang si kaibigan Annabelle Mix Vlog kasi nalagasan siya eh. Naka 1,000 na yan dati. Kaso bumagsak ulit. Hello everyone, sabi naman Singkit Mystery. Baka walang jacket. Oh, may galap shoutout Si, po digitan sa mo siya. Ang pangalan to? Baka meron ka. Si kaibigan Annabelle Mix Vlog. Kasi ilang beses na siyang nag-graduate. Nalagasan siya. Okay na ba yung sa'yo, Shay? Nagalan siya, di ba? Hindi naman siya nalalagas. Ay, okay na, Shay. O, pwede ka naman. Shay na, ang bilis ng mo dito, 1.6 views. Nakita mo? Ito, to. Ay, grabe ah. 5 days talaga. Anong ginawa mo dito? Wala lang. Parang stream yan na na-block ko. 1.6 ang views. Inaano ni Apo Julie. Okay. Bilis Ayan, sige. Papin po ang bahay ni Annabelle Mix Vlog. Okay, sige, pin muna natin. Para makagraduate siya ng 1,000. Sige, Pao. Okay, sige, Shane. Taka lang dyan, Shane. Sige, may kanta pa ako dito. Bala mo gagalas si Mike. Ganyan. Oo. Ali, okay yan mo. Okay yan. Pero yan. Mute na ako. Sige. I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. You deserve to have so much more. I can feel your heart and I sympathize, and I never criticize. All you have meant to my life. I don't wanna let you down. I don't wanna leave you warm. I don't wanna hurt you back from where you might belong. You would never ask me why. My heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. You deserve a chance at the kind of love I'm not sure I'm worthy of. Losing you is painful to me. I don't wanna let you down. I don't wanna leave you on.
I don't wanna hurt you back from where you might belong. You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Thank you po, Miss Annabelle. You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say, though it's gonna hurt, it's gone. There's no other way than to say goodbye. Thank you. Ayusin ka pa yung mic ko, kuya. Magagalas kasi. Wabin pala, gagarad niya, balamot niyang ipas. Gagarad ka Japin. Wati nyapin. Sige, ayusan mo pa. Jamila, salamat Mr. Gratitude, okay na ka na, graduation ka na. Sir Mr. Gratitude, 4,000 ka na. Congrats. Ay, may premier ka pala. Sorry, may premier ka pala, no? Ay, nandun ka pala. Ayan, sir, Dito ako, ba't hindi na ako magko-comment, nandiyan lang ako. Sir Mr. Gratitude, ayan, mega shoutout po, ayan. Kaibigan Annabelle Pix Vlog, sana all, ayan. Nandun na ako, Sir Mr. Gratitude. Pero kang 3 viewers, doon na ako. Hindi na ako magko-comment. Opo, iyan ko lang po dito. Jamila, salamat sa pagdikit kay kaibigan Annabelle Pix Vlog para maka 1,000 siya. Piling tulungan natin si kaibigan Annabelle Pix Vlog. Ma'am Annabelle, wag ka muna magdikit Ayan, ayusin lang muna ni Shane yung kanyang mic. Kasi siya gumagarol-gal, may siya kaskas. Mr. Gratitude, huwag ka muna magdikit para mag-stay po sa'yo yung mga 4,000 mo. Sir Gratitude. Jmar, sa'yo Jmar, labi na si si Jamila, Ayan. Mamaya lagyan ko ng jacket yan Ray Rimonyos, wow. Sabihin mo kung okay na Kung graduate na Opo, napanood lang ako, sabi niya. Ayan, thank you sa lahat ng mga nandyan, guys, Ayan. Shane, bukas mag-LS kasi mga maaga, mga bandang 6 p.m. mga niyan. Ano oras mag-live, Wari? Nandin sanang Kai, 3 p.m. Pwede ka mag-live. 3 p.m. Every 3 p.m. pwede ka mag-live. Alam mo kay schedule. Wait mo yung Kai kasi, ate ko dito ang bisito. Okay. Bukas mag-live ka, 3 p.m. Sumapay kaya pa asset, set kaya pa po ta kanya. Pwede ka i-set mo na ka rin. Ano ang problema? Basta, bala mo naman. At saka alam mo kay schedule, alas 3. Alina ako alas 3 ngayon Mag alas 9 na yung schedule ko. Alas 9 schedule ko pa ang program. Ano lang, 3 hours lang ako.
O pwedeng kantahin niyo po yung Power of Love. Ayun, nagre-request sila siya. Ayusin ko lang po yung mic ko. Ayusin lang po niya yung mic niya, Ma'am Annabel Mix Vlog kasi medyo may ipis na parang gumagaral-gal. Yan, hello. Hello, hello, hello. O yan, sige pa. Tumatawa si si kaibigan Annabel Mix Vlog, sinabi ko lang ipis. Jamila, salamat kaya ka kaya pag-graduate may kaibigan Annabel Mix Vlog. Ma'am Annabel, huwag ka muna tumikit. Hayaan mo lang yung subscriber mo na para maka-graduate ka ng 1K. Mute na ako, Shane. Sabi mo, Shane, ha? O, sige, try kita. Nino may request? Ayan. Kaibigan Annabel Mix Vlog, itang malapit ng 1K. Lagi yan lagasan yan. Wapi. Mute na ako. O, sige. Balaman niya niya ako makanyan. Panay maglagas niya. O, pero ngayon okay na kayo. Big staying kaya ka, stable na. WH na malapit na ka mag-graduate ka niyan. Soon. Ating na yung kulay yellow, ating kulay pink, ating red, green. Yeah. Wapi. Sige, ini na. Miss Annabel, try lang po Di ko masyadong makanta ng maayos kasi alam mo na. The whispers in the morning of a lover's sleeping tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes. I hold on to your body and feel it to move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake, 'cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost is how I'm feeling, lying in your arms, when the world outside's too much to make. That all ends when I'm with you. Even though there may be times it seems I'm far away, never wonder where I am, 'cause I am always by your side, 'cause I'm your lady and you are my man.
the power of love. The sound of your heart beating made it heal suddenly. The feeling that I can't go on is light years away. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I'm gonna do all that I can. We're heading for something, somewhere I'll never be. Sometimes I get frightened, but I'm right into love, of the power of love. The power of love. The power of love. Sometimes I get frightened, but I'm right into love, of the power of love. The power of love. Ating mamulyo ka ako. You know? Hoy ka na, hoy. Baka na, matas siya kasing kanta ngayon. Matas yung kanta. Jamila, maka-live kayo pa ako, Pogi, magbalik ko. Sige. Ali, malapit na ako na mag-end ganyan. Buti namin yung kachay guy. Ayan, ito pang oras pa lang. 1 hour pa. Kasi 3 hours lang po. Balok mag-live ka i-Apo Julie. Sabi na. Mag-live ya? Ngayon eh? Yung schedule? Sure. Ako lang check eh. Ayan, graduation mo na nag-graduate ka ulit, kaibigan Annabelle Pix Vlog. Huwag ka mo lang magtigit, Ma'am Annabelle, para matapos na. Huwag ka mo lang tumigit, Ma'am Annabelle. Salamat kay Lang Tambuli Team PMC sa EMC. Maraming salamat po. Pwede ka magbawa ng bahay. At matapos na, sino pa ba yung mga nandyan? Si Joel. Sir Joel, mega shoutout po kayo, Sir Joel JCP Plagata. Salamat po. Ayan. Request. Salamat sa request ko. Sabi ni kaibigan Annabelle Pix Vlog. Ayan. Thank you din. Ayan, thank you din po. Okay. Tignan ko yung bahay niya. Ay, oo. Na siya. 1.01 na siya. Congrats. Yes, congrats po. Ito naman si Bear Brand. Yung kumakanta si Bear Brand. Si Shane rin pala guys. Shane rin yung pangalan niya. Ayan, ibababa ko yung bahay niya. Kayo na pong bahala magdikit sa kanya. Okay? Magbabalik po yan. Okay na. Dali lang. Din ko muna siya. Host Edward, ikaw naman ang kumanta. Sabi naman yan. Sabi ni ano. Diyos ko, mas magaling to si Shane. Ako pang trebalak lang ako guys. Wala yung tawa. Ito mas magaling to si Shane. Isa mga pambato ko rin to Shane kapag may mga laban talaga. Pero sa ngayon, oo. Ilang beses ng lumaban. Hindi nanalo ng grand finals. Siguro mga judges or bahala sila sa buhay nila. Kung meron silang, ang tawag dito, favoritism.
Yan talaga ang buhay ay minsan talo, minsan hindi, di ba? Tumatawas yan. Yes. Ma'am Annabel, wag ka mo nang dumikit, Ma'am Annabel, para makaano ka. Tignan ko nga kung may LS si Apong Julie. Check ko. Sige, magkata. Wala siyang LS. Sabi na nandun baka. Yeah, sure. Sige. Dapat tapong, nakaano na siya, nakaset na dapat para diretso na dun. Baka siya, ma-monetize ka na niyan. Ang ilang minuto na lang, ilang linggo na lang siguro. Isang linggo siguro ma-monetize ka. Wapi. O magka-LS ka niyan. First, monetize, kaya kailangan kailangan naka-gown. Kailangan naka ka dito, yung parang pakpak. Tapos may ka dito, parang antena yung sa baka sakaling mabot ng Jasmine na $100. Si solid chain din fanatic yan, sabi niya. Oo, talagang, ayan, yan, Shane. Pas bagay Kaso ang lang dyan, Shane, yung damit lang, hindi masyadong bagay yung damit. Kailangan ka dyan, kulay white, mga ganyan. Di ba? White, pete. Maganda yan. May ba kayo? Ano ba kayo? Wala. Sunday, di ba? Kayo ni Apong Julie yata. Tatlo kayo. Oo. Natuloy ba yun? Ewan ko, wala siyang Wala siyang Wala nakaset. chain ba, Shane? Ayun, sabi niya, si Shane, uli ako request, hindi ako laruan. Hindi daw ako laruan. Favorite niya mga Shane, yung mga panahon ng 1970s, 80s yata yung mga to eh. Mga ganyang kanta. Pero alam mo yung kanta na yan, yung narinig ko dito sa ni Mama, yung Mudra. Hindi ako laruan. Ang ganun ba yan? Tama ba? Basta yun lang, hindi ako laruan. Try ka. Sige. Try ko po masyadong Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kinig, pag-ibig ko't tangal, iniwan mo ko may dusang luhaan. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa aking huwag. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad, o kay sakit naman, sinapit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kindin at pagsawaan. Ako'y may damdaming marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Yes, tama po, Miss Annabel. Batid ng lahat na kita'y mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't tangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdaming marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan.
nasusukatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusukatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusukatan. Napakasik. Alright, yan po ang mga kantang 1980s. Totoo yan, maganda. Walang pinagbago ang boses. Sabi niya, wala naman talaga pagbabago si Shane kasi ganyan yung boses ni Shane. Malaki yung boses ni Shane. Mataas. Kaibigan Annabelle Fix Vlog, sabi niya, 1981 daw, ano sabi niya? 1981 daw, birth year ng singer, kaya maganda siya. Maganda siya. Hindi, bata pa yun si Shane. Matanda ako ng isang taon kay Shane. Yes. Taon. Ano kami, ano ba tayo, Shane? 80s, no? 1980s tayo. Oo, 1980s. kasi. Walang pinagbago, di ba? Basta ano lang, di kita nyo na lang si Shane. Nandiyan, nakapining bahay niya, Shane. Basta gusto nyo yung mga, birthday, Ay, hindi ka pa kumakanta, Shane, sa mga kasal? Napanood ko yung nyo, yung Alone. Alone ba yun? Yung Alone Challenge nyo? Di ba kasi pangalan na? Yung video kayo? Yung marami kayo, nagbibidyo kayo. Listen. Listen. Napanood ko yun. Listen, challenge, di ba? Oo, mga pinsan ko yun. Ano yun? Tawag dito? Reunion, birthday. Binyag. Buti na pag-usapan nyo yun. Nakainom eh. Nakainom? Kaya pala eh. Siyempre kapag nakainom talagang gaganaan ka. Yung minsan nga mahihiyain ka kahit hindi ka singer. Sige, kanta ka lang. Sige pa, bira, di ba? Ganun yun kapag nakainom mo na talaga. Pero dapat yun, kung gustong mag-viral. Alam mo, di ba? Yung iba nga, makanta lang pero nagba-viral, million ng views, di ba? Oo. Pero pag tayo mga ng ganun, wala. Hindi nag-million views. Hanggang 1,000 lang yung views. Di pa ba mag-ano si Apong Julie? Para in case man. Apong Julie, are you still there, Apong Julie? Paging Apong Julie, ayan. May busy siguro. Siguro, Pete. Sana nga, makapag-live siya. Hindi, nag-live kasi siya, madaling araw na. Minsan tulog na ako, nasa taas lang ako. Tapos wala na, tulog na ako. Kailan? Nung last. Tapos na ata kami 3 a.m. Oo. Saan LS? Hindi, lang naman. Kwentuhan na lang sa taas. Hindi na siya nakalive. Nung isang araw, kailan ba yun? Nung pinapaayos yung mo? Tama ba? Oo. Yun yung StreamYard. Okay. Oo, tama ka po. One tamad. Oo, doon ako natatalo. Natatalo si Shane Nelly sa mga contest dahil sa internet connection niya. Loading. Pero okay na, Shane. Hindi ka na naglo-loading. Nagpalit ako ng Wi-Fi. Converge ang pinadala mo sana. Converge. Sa may piyesta po, hindi po. Pag makikikain, pwede. Ay, oo. Talagang kakain. Kaso hindi, guys, sa totoo lang si Shane, hindi malakas kumain. Mahina lang. Ewan ko bakit sa kanya ako. Ako yung malakas kumain doon ni Shane. Ayun, kumakain pa siya. Kasi, hindi kumakain na marami. Pag marami ako nakikitang pagkain, bubusog agad ako. Hindi pa man ako. Talaga? Oo. Kaya pala. Ewan ko, pero ang lusog-lusog ko. Ano, Shane? Kung pwede lang ipasa yung mo, Shane, yung kapangyarihan mo, saan pinasa mo na sa akin yun, na? Yes. Para, naman ako.
maganan. Kahit dito na lang siya, no? Dito sa may, dito, oh. Saka Ay, dito sa may, kung pwede oo. lang, baka hindi. Ano, pinasa mo lang sa, pasaload mo na lang sa akin yung ano mo, Shane. Yung oil. Ano yung Gcash? Ay, kung gusto niyo po mag-request niyan, sabihin niyo lang po, basta alam niyo, Shane. Ayan, sige. Ay, Oo. Mga ilang minuto na lang tayo kasi baka mapagalitan naman ako kay Shane kasi baka may ano ba to. Okay na yung nakakatan siya ng mga ilan. Kasi Ayun na. hindi pinapagod to. dahil May naka-80s laban na ka ba, Shane? May laban? Hindi ka pang laban? Yan eh. Hindi ka pa laban? Kai, Kapilang Kari, laban? yung Saturday. Saturday. Ano Ayaw, Saturday? wildcard. Kitang kang best cure. Okay. Yeah. Bahala mo. May okay naman. Ayaw mo pumunta ka rin. Bahala mo naman. Pero sige, Ay. sige, Malbeo. Oh. Ang kaya ito kang Boy Buraot. Kaso, gawa niya mo kin channel na kasi busy yun. Pero i-Boy Wow. Buraot yung, kilala mo Pero Shane, ikit ko na itang sinabi mo. Ikit ko na eh. Ikit ko na eh. Nino? Ikit ko na eh. Itang kaya ng kaya. Wah. Boy? Ikit ko na eh. Ayun Wah. din. Ikit ko na eh. May LB ako kasi kinlik kitang, ako big-share ka yata kanta. Kinlik kay, sabi ko lawing kaya pa yun sabi ko. O ita, ikit kay. Itang page Dinaya na. pa, dinaya la araw. English speaking niya, di ba? Alyo! Kaya ito. Ano? Aliwa ito. Joseph ito Alay. eh. Pwede naman po panlaban ng boses ni City Shane. Sige, isa akong request yung touch by touch. Touch by touch ka no? Sige. Iba't na ning kanta ko. Dahil maka-80s tayo. Yan, para kay Ate Annabelle. Sige, para sa ito. Yan. A song from Claire de la Fuente. Yan, mabubulol ko pa. Ayan. Tapos, sunod natin yung touch by touch natin. Video game lovers. Hello po kay RVN Official. Welcome sa live ni Kapogi. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Ngayon na rin maghahalayo. Bakit kaya minsa'y sadyang kay damot ng tadhana? O sayang, sana'y nakilala na kita noong ako ay malaya pa, katulad mo malayang nasusunod ang puso. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon na tu'y mag-isa na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit ng muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang, sayang, huling dumating sa buhay ko ang pag-ibig na katulad mo. Bakit kaya minsa'y sadyang kay damot ng tadhana? O sayang,
tulad mo, wala nang kalayaan pang umibig. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at tuoy magisnan na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang. Sayang talaga. Oh, sayang. Sige, sunod ko na yung ano ko yan. Ayan, another request po ni Miss Annabelle. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay, I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, mister, do it, night and day. You're my own time lover. Do it, mister, do it, in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Tukso! O sige. When my heart is full of love, it makes me turn love. Love's a game that we play night and day. When our love is clear and bright, it's a way to see the light. There's a fire in your heart night and day. Do it, we still do it night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my own-time lover. Skin to skin, like under my cover. Yee. Do it, we still do it night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin,
come under my cover. Yan, another, tawag doon? Another song. Hindi, another ano po, another, ano tawag doon yung, another alak daw. Another. Arvin, shout out sa Arvin. Ayan. Sige, ito yung isang song pa. Ayan. Request by Sir Juan Tamad. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago, pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari, matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling magwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinukatan, natukso, layuan mo ako. Hello, Sisi Analu. Nako'y di magdadarampi, pagkat ako'y tao lang, may puso at damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako ay di pa dadain. Tuksong kay rami ng winasak na damdamin, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinukatan, natukso, layuan mo ko. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinukatan, natukso, layuan mo ko. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinukatan, o tukso, layuan mo ko. Ay, tukso. Ay, tukso. Lumayo ka. Wait lang. Pahinga ka muna ng konti. Ayaw, shoutout na muna tayo. Sobrang galing, di ba? Mga tukso, mga pahana naman. Okay. Shoutout muna natin si Ana Lu Solano. May ka-shoutout sa'yo, Ana Lu. Long time no see. And si Kramski. Alo Ibag. Ayan. Arken, Rome, Jark, Bakali, Buboy, Matsura, Viola. May ka-shoutout sa lahat. Tapos may channel daw siya. Anong channel niya, no? Ayan, pa-shoutout po sa MSG Vlog. Ayan, may ka-shoutout sa MSG Vlog sa aking Facebook page. Ayan.
Naka-live din Hello. tayo sa Facebook page ko. Ayan. Ito po yung makakalimutan. Itong kasama ko, si paano ba? Ito si Shane. Ayan po yung si Shane, Shane Severino. Malapit na rin ma-monetize. Soon, lilipad na po si Shane papuntang US. Papuntang iba-ibang kulay. Malapit na yan. Malapit na si Shane. Ayan. Juan Tamad, may kasyara sa'yo 24 hours game busy. Sabi niya, wow, si Shane Nalit, ang ganda ng background mo. Sana all. Sabi ni si Sabi- Sanolo. Yan. Si Shane yung tukso pinapalapit ko. Kaso yung tukso ang kusang lumalayo. Ramsky, baba mo yung live mo, mo dyan, yung YouTube mo dyan sa may Facebook, check ko. Okay? Salamat. Ramsky. Thank you, Okay, huwag niyong kakalimutan ha, ticket ko na, si Arvin, may kasyalo sa'yo, tsaka si Apronel, nandiyan pa si Apronel. Salamat, Apronel. Tumatawa si Okay, Analu, kumusta lang Analu? Long time no see ha. Long time no see. Kuya, wait lang Sige. Analu, ingat ka Ken. Lagi, malabong Analu, sabi niya. Okay. Dali, iipin ko muna itong Itong sila. Okay, Shane, magpo-promote lang ako, Shane. Okay. Okay guys, huwag niyo po kakalimutan, magpo-promote po ako this coming July 27, aking 2 years anniversary sa YouTube. Ayan, may salamat sa mga nag-sponsor. Salamat. Abangan niyo na lang guys sa aking mini grand live stream sa July 27 po, 8 p.m. Philippines time. Ay sigurado nandiyan si Shane. Ayun, dalawa kami ni Shane yung picture niya. And kami ni Shane sigurado yan, pakiting ko yan si Shane. Okay guys, set na po ang aking trailer para po sa aking second year anniversary sa YouTube. Ayan, from the past at the present, marami akong mga nakilala at marami din akong mga nakilalang bagong kaibigan. Ito na po guys ang aking year 2 on YouTube trailer. Ayan po ang aking trailer para po sa aking July 27 sa year 2 sa YouTube po guys. Okay, abangan nyo po papapremyo po ako dyan Gcash. Okay, basta abangan nyo po. And salamat din sa mga nag-sponsor. Meron na nag-sponsor sa akin. Thank you po. Ayan, hindi ko na po kayo. Basta abangan nyo na lang guys. Lahat ng mga sponsor, ilalabas ko lahat yan. Tuloy ba? Wapo Renel. Tuloy yun Renel. Hindi ko kailangan ng grand yung medyo magandang live stream na yung may mga pina-blast niyan. Gusto kong gawin yung kaso ayoko, mahirap kasi mas gusto ko na yung simple. Ang importante yung tao doon, nandun lahat yung mga nagmamahal sa iyo. Doon mo Apo Renel, tuloy yun Apo Renel. Apo Renel, apunta ka. Siyempre kasama ka diyan. Ano ka diyan Apo Renel? Siyempre lambada. Ni Apo Renel. Apronel, baka pwede kang doon, lambada, pero ayoko na magsalta, baka pakalitan ka, Apronel. Sige, okay lang, Apronel, kasi importante, nasa live ka, Apronel, hindi ka mawawala doon. Analu, invite kita. Lahat po ng mga nandyan sa baba, invited po kayo lahat, okay? Okay, pati si Shane, nagkakanta rin si Shane, siyempre. Yes. Di ba? Di mawala sa akin. Birthday ko ba, Shane? Nandun ka ba? Ay, oo, kumanta ka ng birthday ko, di ba, Shane? February, di ba? Nandun ka. Kumanta ka, di ba? Nandun ka rin. Di mawawala. PM da ka. Sige, Apronel. Try kong makapaglambada. Sige, Apronel. Okay mo kung ngali mo try Apong Ronel. Balo mo naman Apronel, di ba? Medyo maselan yung mo. Hindi ko na babanggitin. Alam mo na yun, Apronel. Sis Renel, mega shoutout po, sabi niya. Oo, pag may time. Sige, Analu, abangan mo. 8 p.m. Philippines time. 8,
9, 10. Siguro pwede hanggang alauna alas 2, pwede kasi yan naman yun eh. Host, tama ba ang dinig ko? Host, darating yung mga nagmamahal. Analo, Solano, alam na this, yung nagmamahal daw kay host. Hindi, ang ibig sabihin pag nagmamahal, yung doon mo malalaman yung mga taong, yung mga nagmamahal sa iyo, di ba? So, support sila sa darating na sa darating na 27 ng July, Hulyo. Shine daw. Bulong ng damdamin, kantahin mo. Diyos ko, Shane, bulong ng damdamin ko yung pakantahan na natin, matas na rata, Shane. Maili ka. Juan Tamad, tumatawa si Juan Tamad. Oo, mahal ko si Edward, best friend ko yan. O, Analo, di ba? Ikaw yung unang nakilala ko sa kanila, Analo. Huwag kang magdalala doon. Di ba, pinasok kita doon. Pero wag na, Analo. Pass is pass. Masaya na ako sa ginagalaw natin ngayon. Ayun, nandito na rin si Shane. Nasaya na ako nandito na si Shane. Ayan, tumatawa si Apong Juan. Sis Analo, na-relate. Sabi niya, oo. Analo, Juan Tamad, tumatawa. Ayun. Kaibigan natin this vlog, huwag niyo pong kakalimutan. Ano yun sa kalendaryo? July 27. Okay? Sabihin mo, Shane, kung ready ka na, Shane, ha? Shane, hanggang ng oras ka pwede, barbalo ko, ikamin ka kayang ko. Pwede pa naman, di ba mag 3 hours ka mo? Wow, 3 hours. Sige. Sige, yan. Apakal nyo din si Shane, ha? Sa ko yan, kasapal din yan, hindi mawawala yun si Shane. Yes. Ay, siguro monetize na si Shane nun. Sigurado. Sana, kuya. Oo, sure ball yan, Shane, huwag kang magkalala. In Jesus' name, para monetize. Yes. Okay. Pakantayan natin si Shane din. Yan. Another request sa ating kapatid na si Annabelle. Ate Annabelle. Yan. In fairness, mataas to. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ingat po, Sis Analo. Ang sagot ko, hindi bali ng bula. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing. May nagsabing marahil nga raw ako ay hangan. Ang sagot ko, ako ay hindi hangan. Mas hangal ang mga pusong di marunong magmahal. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Peda Pampanga Official, mega love shoutout po sa inyo. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing. May nagsabing marahil nga raw ako ay hangan. Ang sagot ko, ako ay hindi hangan. Mas
ng walang hanggan. Kasalanan ba umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, layo kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Ayan. Yan, pinunta na tayo ng PEDA. Nandiyan sa PEDA. Kilala mo na yung kung sino sa PEDA. Ayan, hindi kasalanan na ubibig, sabi ni Apo Renel. May si Apo Renel talaga. Yes, Ano muna tama po. tayo para pahinga ko muna ng konti rin. Ano muna tayo, usap ng konti-konti. PEDA! Apo Julie, pakibaba mo Apo Julie, pipin ko yung ano mo bahay ng PEDA para madagdagan siya. Si Apo Julie yan. Malakas ang kusog ko dyan. Si Apo Julie ang gumagawa ng YouTube na yan. Apo Julie, ikaw yan. Alam ko yan. Pasuyin na Apo Julie itang link na. Ipin ke, ipeda. Dagdagan tayo. Kaibigan, Annabelle Pix Vlog sa maling pag-ibig, sabi naman ni ano. Oo nga. Okay. So, kung bukas mag-live po, kuya, pwede Bukas, sige, alas 3. Yan. Na? Pwede ka rin iset yung Facebook din. Wah, ikay me. Kumbay me. Wah, add mo nito. Add me na ito. Yan kasi kain ka na ako kasi Shane, yung Facebook page ko, pong YouTube. Biyabe ako. Pero personal ko kay Biyabe. Siyempre, ano nga pong Julie, di ba? Ayun na, siyempre, agad na. Apong Julie yan. Apong Julie, pasuyo na mo Apong Julie, ipin kay Apong Julie. Please, Apong Julie. Apo Renel, salamat ha. Ayan si Peda guys. Ito, ano ko lang si Peda. Medyo konting trivia lang. Kasi nakikita ko lang yung post ni ano lang to. Si Ara muna. Nakikita ko yung post niya kasi friend ko siya sa FB. Si Ara muna kaya meron silang, official na sila. Official Pampanga Entertainment na sila. Sa official. Ibig sabihin parang kahit saan pwede na silang gumala, pwede na silang bukan. Diba? Kahit saan pwede. 12 nga daw, diba? July 12. Shane, ba't hindi ka sumama doon? Pwede ka naman sumama doon, Shane. Ishama Vlog. Bigay shoutout. Ano? Hindi nga ako nakapunta doon. Oo nga eh. Kaso, ano yun? Sa Sindalan. Sindalan, Pampanga. Kasi nakita ko yung ano nila doon eh. Ako na magbaba kay Apong Rene, subscribe mo na siya, pang 5 ako doon, Apong Julie. Baba ako. Shane, may sasabihin ka, Shane. Ano yung sasabihin mo? Jenny P! Mega shoutout, Jenny P. Jenny P, ikaw ba yan? Jenny P o Apong Julie? Ayan na, sige. Ipin ko. Ayan. Ayan, okay na, makapin na. Okay, may sasabihin ka ba? Wala na. Shane. Okay na. Live like Dan, sabi naman. Guys, please subscribe Peda Pampanga official guys. Please ako po. Apon Jenny, dakla salamat na kita ang pag-entertain mo ng Misanaldo. Follow mo na ito, Apon Jenny. Thank you so much. Dakla salamat kaya Apon Jenny. Jenny P, inalo na yung channel mo Apon Jenny PP. Jenny PPP. May ayaw ka pa may monetize. Yan nga tuwang kay. Busy kasi yan na si Apong Jenny P. Okay. Jenny P. Kumusta ni? Apong Julie, kumusta ni kay na? Kayang barangay. Yung channel na.
Apong Julie, guys, kasi hanggang 3 lang ako 3 p.m. Ay 3 hours lang ako kasi. Meron pa tayong 15 minutes kasi si Shane. Inaalala ko si Shane. Kasi ano to eh. Basta bukas naman ulit, Shane, magla-live bukas. Priya yan ngini. Priya ngini. O Shane, ay priya ka ni Jenny P. Pwede tayong pakitan. O yan, pwede. Bakit nakakaduwa apong Jenny P? Baka pwede kang makilala. Malapit ni Jenny P. Okay, malapit. Ay, speaking pala apong Julie, pwede tayong ikay Jenny P. Yung kapilang kasi. Monday, apong Julie, kung pwede yung Monday. Yung music night concert. Kasi wala ko pang Monday eh. Shane, yapi tayo Shane. Ikay na mo. Makastay Priya. Makastay Priya. Busy ya pala. Aliya, di mo nga busy. Yeah, busy. Sige Shane, ika na, tirahan mo na Shane. O Shane, pwede ka ba Monday? Ayun. Shane. Sino pala? Dalawang Wapeni ko. Shane, pamili ko. Eat. Ano? Memory ya. Covers PH. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ng iyong mga mata. Tila di na nananabik sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Pansin mo ba at nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila hindi na may babalik. Tamis
Buhos ng yakap at halik, maaring tama kang lumalamig ang pagsinta. Sana'y malaman mong di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala, bulong ng isip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hahayang habang buhay kang saktan, isasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling ng iba. Di lang ikaw ang nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala, bulong ng isip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Ayan, thank you po sa inyo lahat. Pinaglokohan niya po. Wow, ganyan si Nightbot ko. Ang dami na ganun, dami daw pinagtitripan daw si Nightbot yung mga ibang tao. Ganyan lang talaga si Nightbot ko, sabi ko, ano kayo, ang tawag dito, masanay na kayo. Kapangpangan din yan si Nightbot. Siyempre, kapangpangan lang, kung saan alang magiging ano yan, Ilocano. Diba? Hello din sa iyo, Kapogi Malago, Deeper J. Sabi, napapasaya mo si Jose. Salamat din sa iyo, Peda. Official, God bless you. Salamat po, Yapin Official, King Ken, Potake. Pota ko na yung butigatan. Dinigitan ko na Apong Julie, titak-titak na kasi Pota, bigla yung malagasan. Apong Jenny P, sa Monday. Kung gusto mo sa Monday, pwede kang Monday, 7 or 8 p.m. Okay mo. Ikay di Apong Julie, Shane, dalada kayo kay gawa kong tab mail. Okay, kung available ka na. Apong Jenny P, para naman makilala ta kayong live ko. Alimuking Pampanga Apong Jenny P, siyempre kailangan buong YT. Malay mo kapag live ka, edi monetize na kayo, edi mas masanteng, di ba? Mas maganda yun kung ano ka na. Ma'am, Annabelle Mix Vlog, huwag ka muna magdikit kaka-graduate mo lang na 1,000, pero magpasalamat tayo kay Jolly. Jolly, maraming salamat sa iyo, Jolly Jamila. Kasi dinikitan niya yan. Daming dinikit kay Annabelle Mix Vlog from 988. O di ba? From 988 nila yung binigay niya, nasa 12 o 13, di ba? Kaya 20 yata, dinikit niya. Apong Julie, next time naman Apong Julie. Next, pakakay tayong yung peda ngayon. Ipeda. Okay, Apong Julie. Okay na muna yung dinikit ko sa kanya, Apong Julie. Mahirap na, baka malagasan. Konti-konti muna. Dikit na, sabi na. O, dikit may kaya, isangre. Why Jolly? Jolly sinawag pa na ako Apong Julie. Pero Jolly okay na eh. May 1,000 na eh. Ngayon ano lang siya ngayon? LS na lang siya. Sa silent LS siya. Double H na lang yung kulang niya. Parang siya, si Shane. Ganun ang ginagawa ni Shane. Ayan, 5 minutes na ako po na eh. Siyempre, marakang kumpas. Opo, salamat po kay Ma'am Julie and God bless. Sabi naman ni kaibigan Annabelle Mix Vlog. Okay? Shane, salamat Shane ha. Thank you so much. Yes. Basta Monday. Tabalo yung Bisaya ka eh. Nalagyo na yun eh. Nalagyo na yun eh. Jen.
Kung Shane, mag-live ka bukas. O, mag-live yan bukas si Shane, alas 3. Yes po. Shane ka Opo. bukas. Mag-set ko po po ito. Mag-set ko live po ito. O Shane, ikaw na yung mag-live ko yan hapon. Kasi ako mag-live hapon, mapali. Malisangan kini. Opo. Di ba? Shane, ikaw kasi Shane, maka triple aircon ka eh. Di ka na ganang hangin ng Pampanga sa beso. Kaya mo kanina. Di ba Shane? O sige Shane, ayan. Pag hindi pumayag si Apong Jenny P, edi ano na lang tayo, cancel mo na yun. Kasi kailangan talaga kasama si Shishi. Para kayo, mas maganda tatlo kayo ni Apong Julie. Pag hindi siya pumayag, okay lang, no problem. Maghahanap pa ako. Pero kasi Shane, basta Shane, stable ka lang. Ayaw kitang papagurin eh. Kasi, diba? Basta wag niyong kakalimutan, okay Shane? Mag-promote ako ulit Shane. Sige, kuya. Okay guys, magpo-promote ako ng Grad LS po ni Shane. This coming July 27. Okay, ito na po guys ang aking second year anniversary sa YouTube. Maraming salamat po from the part 1, first year, at saka second year ko. Ito, magandang balita para po sa lahat. Please watch it guys. Yan. Maraming salamat po guys. Ayun na sabi ni kaibigan Annabelle Briggs Vlog. Host, pwede akong punta bukas sa live ni Shane. Nood lang sa live niya, magko-comment lang. Pwede po, mga kaibigan. Alas 3 po, alas 3 ng hapon dito sa Pilipinas. Magla-live si Shane. Hey, supportahan po natin si Shane bukas para matagdagan yung WH niya. Mamang kaibigan Annabelle Briggs Vlog, huwag ka munang dumigit. Kasi kakagraduate mo lang na 1,000, sana hindi malagas. Sana stable na para ka na. Kasi ilang beses na nakagraduate. Pinagraduate kong 3 beses na yata o 2 beses. Pero at least may nakagraduate ngayong araw na to. Thank you. Apronel, dakal din salamat kitang palipad mo Apronel. And Apon Julie, ayan si Apon Julie nandyan din. Shane, ano may sasabihin tamo Shane? Shane, may sasabihin ka ba? Ayan, bukas po abangan nyo yung live ko. Magkano ka na, set ka na, Shane. Mag-set ka na mo live mo para bukas, para maano. Huwag niyo kakalimutan bukas po si Shane. 3 p.m. Philippines time, magla-live po si Shane para sa kanyang WH. And congratulations sa kanyang 1,000 subscribers. Sige po, salamat po. Oo nga po, pang-4 na daw siya nakagraduate. Oo nga eh. Okay. Ay, abangan nyo guys sa July 25, meron po akong guest. Special guest singer pa to pangalan ito, nakalimutan ko yung pangalan niya. Dali lang nga. Tingnan ko yung ko. Si Apong Romel. Romel ba ang pangalan nito? Nakalimutan ko pangalan niya. Apong Julie, nakasilagyo na. Nakalimutan ko ilagyo kay Kaluguran kay Raul Wong. Ito guys, si Raul Wong. Singer sa Wapong Juan, si Raul. Magiging guest singer ko siya sa July 25. Yan. Madaming schedule to. Pinakita niyo yung schedule na sa akin. Almost dami, nasa 20. From yata, July 1 hanggang 31, may schedule siya. Kaya, iba-iba siya Apong Juan. Pero pinauntak niya ako, di ba? At least kahit pa paano, walang bayad. Kasi nga, si Raul Apong Julie. Kaya, ilang taon na rin kayo hindi nakikita ni Raul, di ba, Apong Julie? Pero ngayon makikita kayo sa this coming July 2025. Kinukuha ko si ano pangalan nito? Yung magaling na kumanta, yung batch 1 dati ni Apong Julie. Si magaling mag-rap, magaling sumayaw.
At saka si Arch Vlog. Hindi pa na ano eh. Busy. Ayan. Sige, Shane. Mag-promote ka na, Shane, bago tayo magsasara. Ayan. Hindi ko pa na-set eh. Ayan, bukas po abangan nyo na lang po yung live. Ayan, isi-set ko po muna. Katulad ng Jennifer. Katulad ng Jennifer, oh. At katulad na kayang Jennifer na mga katulad, Jennifer. Katulad ng Jennifer, oh. Miley, apong Jennifer. Apong Jennifer, sana ma-monetize na rin yung channel mo tsaka ni Apong Kids. Ayan. Diyos ko Lord, sana po ma-monetize na po yung dalawa kasi tagal-tagal na, taon na rin pong hindi nakaka-monetize si Kids. Si Kids tsaka si Jennifer. Okay, Shane, maraming salamat kaya ka, Shane. Dakala salamat kaya ka. Nakalag ka ng Jennifer. Salamat. Alam mo naman, Shane, ikaw lang naman yung kumakanta na singer talaga si Apong Julie. Hindi na ako kumakanta talaga. Ano lang ako pang kalya-kalya lang. Kahit ano. Kasi importante, kumanta lang ako, okay na ako. Lapit na po. Ako, very good. Apong Jennifer. Congrats in advance. At yung ating pong live. O sige, Apong Julie. At niya ka ng live. Ay, Pat. Mag-live na ka, Apong Julie. Magbilog na ako. Follow mo naman, Apong Julie. May low bat na ako. Kasi may balat ko na. Follow mo na, Apong Julie. Pero mag-get ko pa rin. Kaya pa rin. Pero si Shane ka rin, sigurado si Shane. Get ka, Shane? O, sige. Mag-end na tayo, guys. See you tomorrow po sa aking live. Bago pong lahat, mag-live po bukas si Shane ng alas 3 p.m. Pinas time. And after po, guys, mag-elas po si Julie Flores Franos. Ayan, abangan niyo po ang kanyang live. Basta tutok lang po at tikit po kay Julie Flores Franos. And congratulations sa PEDA. PEDA ba yun? PEDA ba, Shane? PEDA Pampanga official. Yeah. Congratulations dahil official na po kayong Pampanga Entertainment. Ayan, kumbaga Pampanga. Buong Pampanga, hindi lang buong Pampanga, pang pamilya, pang sports pa, at pang international pa, at pang buong mundo na. Okay, maraming salamat po, guys. Once again, Shane Lynn Severino po ang aking kasama ngayon. Ay maraming salamat. Yes. And sa kay Apradel, maraming salamat. Apong Juan, sa lahat po ng mga nandyan. Open na po ang Aching Julie, tambayan ko na sabi ng Apong Juan. Okay, guys, paalam na po. After ng, bilang. Shane, maraming salamat, Shane, ha? Yes, thank you po. Maraming salamat sa inyo lahat. Okay, maraming salamat, guys. See you tomorrow and see you later pa. Live ni Apong Julie Flores Fans. Paalam.